Yo, Tronosauro, Battle of the Rookies Season 5. Second battle, first round sa tournament. Vaping and smoking. MacArthur Park. Make some fucking noise, babe. Yeah! Panel MC on my left. Gikan pag hingog para sa tuwa, babe. Introduce yourself. Yo, Bix Ludi. Shout out sa pamilya Baltasar, Bagong Tubo, kang Jasby, kang Junilo Jess, ang Justin De La Cruz. Yeah, shoutouts sa pamilya Apor. MC to my right, introduce yourself. Yo, 4D. Shoutout sa 063 Dimokaya, kay James Dimokaya, sa Inampakay og Letra, Sperm Rap Battle, sa mga amigo na ako sa Iligan, o sa Dimokaya pala pa. Bra! Yes, pero shoutouts MC Kilas, bay. Di mo kayo 63, galingapoems.com. So first round, para kay Bix Ludi. Let's go, bay. Yo, game! Game. Yo, Febrero ang buwan ng ating labanan. Kagaya ng aking kaarawan, pareho ko yung pinaghandaan. Game! Game. 4D, isang malaking pagkakamali na kumalaban ka ng imsing sa pagsusulat ay hanas na. Pero tuturuan kita ng leksyon, ito'y di mo bagsak ka pag di mo kinaya. O, hindi mo ba napansin? Grupo mo ang pinaglalaroon ko, tang ina. Kaya tawagin mo kong si James kasi ako'y di mo kaya. Yo, isang linggo kitang pinaghandaan. Panulat kay kasing talim ng karayong, bala ko'y tinta, kaya ikaw ay aking tutulukan. Tumatatak bawat linya ko, oo, permanent, parang tattoo mo sa katawan. Kaya sasapitin mo sa akin ngayon, 4D, impact ko'y double damage, kaya iwanan kitang double dead. Yo, 4D, ang labo mo pre, mga palabas ay hindi ko ramdam, low quality pa ang imagery. At yung pangalan mo, Ford, tunog sasakyan ang dating. Kumalaban ka ng abusadong driver, kaya huwag kang magpiniling. Kasi kapag ikaw ay umpisa ko na masakyan, disgrasya lang ang aabutin. At kaya itong 4D, apat dapat, suntok nito tapat dapat. Pero hindi mo malalampasan ang aking angking galing. Pangalan mo aking pinaglaruan for the win. Time. First round, 4D. Tangina mo! Sa lahat ng sinabi mo, isa lang aking naintindihan. Alam mo kung ano, hindi kita maintindihan. Go, check! BOTR game? Game. Big Slody pala ang Big Slody pala ang pangalan nito. Pangalan pa lang, tunog pang hilot yung puta. Pero di ko na kailangan ng Bix kasi alam nyo kung bakit? Kasi may mansanilya akong dala. Ngayong first round ng BOTR, pansamantala ko munang iniwan ng takot at kaba sa lugar ko. Pararapin ka ng buong tapang na walang halong daga sa dibdib ko. At kung iniisip mong magiging madali lang to para sa'yo, pwes, isipin mo lang iyan kasi di naman yan magkakatotoo. Kasi kung usapang bars, putya, huwag mo kong hamunin. Sa sobrang lalim ng bars ko, kayang-kaya kang lunurin. Dahil sa bara ko ngayon, dudugo yung utak mo, parang na hemorrhage. Patay ka sa akin ngayong gabi na parang cellphone mo. Literal na out of coverage. At baka nakakalimot kang joker din ako. Yan ang impossible sa kukote mo na kayang-kaya kitang patayin habang nakangiti. Masaya magiging katapusan mo. Kaya huwag ka sa akin mag-angas kung ayaw makita ka ng stars. Lubog yung heavy bars mo sa simpleng jokes ko. Yun ang literal na jokes over bars. Dahil napaka-demanding mo sa kalaban, kala mo kung sinong big fish. Sa sobrang payat mo, positive ka sa tuberculosis. Kumain ka kasi, na tumaba ka naman bro. Hindi yung jakol ka ng jakol, nag-aaksaya ka lang ng bata sa pinaggagawa mo. Buti pa nga yung ibang bata eh. Buti pa nga yung ibang bata eh. Kahit gipit sa buhay, kumakain pa. Ito ang sarap-sarap ng buhay sa kanila, pero yung gusto, mag-diet ang ina. Kaya pag sinabi kong joke lang, yun, binibiro lang kita. Pero pag sinabi kong ang payat mo, real talk yung tang ina, payatot.
At gwapo ka daw. Pues lately ko lang nalaman. Pero paano ka naging gwapo? Mukha kang caveman. Caveman na nakatira sa kuweba at matatagpuan sa masusukal na bundok. Caveman, kuweba, masusukal na bundok, estilo mo bulok, kaya tigil-tigilan mo na yung pagsasabing gwapo ka kasi mas mukha kang si Barok. At kahit unang banat ko pa ito pa rin na magiging katapusan mo dahil wala ka ng takas sa hinain ko na bitag. Ang tanga-tanga mo kasi, kaya ka madaling nabihag. Ngayon uuwi ka doon sa inyo na nakabalot yung bangkay. Ano daw? Bitag, bihag, nakabalot na bangkay. Pwes tawagin nyo kung gagamba, ganun kasi ako kung pumatay. Kaya wag ka nang mag-alala. Sagot ko na burol mo, chong. Pero bago yun, magpa-member ka muna ng St. Peter's para libre na yung kabaong. Pagkatapos mong ilibing, magpapapiesta ako sa inyo na may nakasabit na tarpaulin na nakasulat na Rest in Peace, Big Slow, Deep Feeling Pogi, #Bobo. O di ba ang saya? Kaya tatanungin kita kung paano mo ko tatalunin kung ipapakita mo yung kabubuhan. Sa bagay wala ka namang magandang sagot kasi bobo nga naman. Ug gisulod ni sa imong utok nga si 4D ni Pre ay nakong istoryaya ng mga istorya ni Bulate kay bawal bulala dire kay wala ko gay nastig o gay nambog kay bisan sa damgo pa ta magbatil di ka sa ako kadaog pakyo bayaw. Second round para kay Big Slody. Yo! Ingon siya sa ako nga sa battle na mo dili daw wala ang pagkabastos. Tutudluan na ako nagleksyon kini akong bastos nga kalaban. Busa pagbantay na Brad. Basin ikaw akong masuntukan kay mura kog uwag lisod ko mapugan. Check. Go. Mga pinapakita niya sa mga tao, puro yabang, pero sa akin ikaw ay stan na parang die hard fan. Paikot-ikutin ko lang tong mahangin parang electric fan. Kaya wala ka ng mat sa akin sa banatan. Kalaban ko'y parang putas lang ang sarap mong balatan. Pero joker daw siya. Yan ang madalas sinasabi nito si 4D. Pero walang binatbat sa akin tong sinyo wannabe. Hindi mo siya nakuha pre. Kaya paano ka naging pinagaling na sinyo kung hindi ka namin paborito? Joker pala ha. Pues itong labanan natin. Ihalin tulad ko sa Suicide Squad kasi agaw eksena lang tong Joker. Mas buminta pa si Harley Quinn. Samantalang ako, asintado ko bawat tira mala dead shot. Patay sa eksena to, parang Diablo lang at Slipknot. Ay. Time. Second round para kay 4D. Usapang ribat. Sige, sasabayan kita kasi dyan ako gutom. Sa sobrang galing ko magbalik, kaya kitang ibalik kung saan ka nagaling. Scrotum. Easy. Ha? Kaya tangina mo, di na kita masyadong pahihirapan. Di naman kasi ako mahilig magpahirap. Gusto ko agad nakikitang duguan. At sa mo ba inangkat yung mga linya mo? Nagbuka ka tuloy bigas ng Pinas kasi paubos na yan production mo. Ha? Kasi kung agwat lang natin pag-uusapan, wala kang nilamang. Ngayon mo malalaman na chance ang talunin ako. Ganto lang. Kasi heavy armor bawat linya, malati 90 armata, brutal bawat pag-atake, singbangis ng terorista. Itong battleground sa labang to, ang magiging Syria, mapupugot ulo ni Big Slow di sa aking galawang ISIS at Al-Qaeda. Ha? Pwede mo kung ihalin tulad sa mahihinang rat typers, pero pag dumepensa mahihirapan ka. Ako'y malataliban fighters, bawat putok sabog agad parang M1 Abrams ng Amerika. Wasak bawat kalaban pag ako na umasinta at kahit mayaman ka pa, di kita sasantuin, tang ina mo. Akong pamalaang komunista. Ha? Papatayin ko lahat ng mayayaman sa inyong pamalaang demokrasya sabay deploy ng aking Philippine Army na may 10,000 troops. Wawakasan na kita, Biggs, at ikaw yung mauting makikikan dito, kanyang doon hanggang sa ikaw na mismo sumabog. Terorista, ISIS, Syria, ISIS at Al-Qaeda, kailangan ko pa bang ulit-ulitin to? Ay putang ina. Pero sa haba ng bars ko, mas mabuti pang mag-ingay na lang kayo! Yeah! Ha? Kaya ano, Bex? Kaya pa? Baka napasubo ka lang. Wala kang future sa hip-hop, mag-aral ka na lang. Pero kahit ganon, di ba gusto mo tong larong to na may kasamang feelings?
Pero malas mo, trip kong bastusin ka ng sagad. Kusa fuck you ka with feelings. At bago ako matapos, gusto ko lamang iyong tandaan na kahit tunilada yung bars mo, para sa akin di yan mabigat. Dahil yung bars mo parang Barbie lang eh. Kayang kaya kong iangat. Ha? At Big Slody, hindi ikaw yung kalaban na para sa akin malakas o mabigat. Dahil pag uli ninyo sa inyong balay, pakiregards na lang ko sa imong ate nga si Queen Markagmat. Time pack you payaw. Third round, last round para kay Big Slody. Yo! Yo! Sa una, sa katong picture nimo sa Facebook, tambok pa kayo ka. Kung anong kaon, nagniwangan naman po kabay. Muso nang resulta, katong nahimo lang drug dealer sa saray. Yo! Yo! Pagkatapos sa ating laban, yayayain kita magipag-inuman. Kalaban mo'y uhaw na sa battle, kaya sabig datong makipagbugbugan. Kamaoy kasi lakas ng sipan ng Red Horse, kaya malakas sa tama ng suntok sa aking kalaban. Kaya patutumba kita sa aking mal-alcoholic itong nabara. Pag ako nag-gunner, tumba ka pag di mo kinaya. Hilong-hilo ka na, kaya malabong makakabaangon ka pa pagsapit ng umaga. At bawat bitaw ko ng punches, wasak ang iyong pisngi at labi. Sunod-sunod pang suntok hanggang mawasak na yung mukha mo pare. Hindi na maitsura, kaya magparituki ka na lang, Sander 4D. Yo! Bitokado, ang mga pinapakita mo sa mga tao, peke, pre, hindi tunay tong Sander 4D. Pakitang tao lang, plastic surgery. Yo! Time. Last round para kay 4D. Hindi na ako magre-rebat. No, game. Last round, game. Sa aking pagbalik, ako'y mas pinalakas palalo. Ako yung hitman dito. Patay to sa akin kahit saan to magtago. At saan to magtago. Kaya wag kayong mag-alala. Dumayo pa ako dito para lang ito'y aking mapatay. Pwes tawagin nyo akong life stealer dahil babawian ko to ng buhay. Ha? At para maiba naman, iniba ko yung style ko. Huwag mo nang ibahin yung style mo dahil wala namang naiba sa'yo. O ano, kakaiba ba? O ibang iba talaga dahil ikaw lang yung natatanging bobo dito at naiiba. At wala nang iba dahil uuwi ka doon sa inyo, natalo at luhaan. Ngayong alam mo na, Big Slody, kung ano ang ating malaking kaibahan. At kahit mag-bars ka ng bars dyan, wala kaming pake. Ikaw lang naman kasi may pake sa bars mo, pero yung bars mo hindi. At alam mo ba kung bakit tayo pinaglaban? Bukod sa rookie pa tayo, parehas pa tayong may D sa pangalan. At Big Slody nga pala ang aking kalaban. Di porkit may D ka rin sa pangalan, ikaw na ay aking kakatakutan. Hindi, ano yan, katarantaduhan. Di naman ako natatakot sa D mo kasi isa lang naman yan. Kaya panis yung D mo sa 4 na D ko sa pangalan. Ha? At gusto mo bang malaman kung ano ang ibig sabihin ng 4 na D ko sa pangalan? Yun ay dinikdik na nga kita sa laban, double damage ka pang napuruhan. Kaya putang ina mo. Ito na ang aking panggulat. Puta English. Pero siguradong di mo naman ito maiintindihan kasi laki ka sa tagbis. Gasamin not stronger like Javelin McGee. Namin not is superstar like my idol KD. And if you think you are the best shooter in this league like Clay and Curry, then I will block all your shots just like DG23 to defend my city. Ha? Oh, di mo pa ba na-gets yung sinabi ko pare na kahit hindi ako NBA player katulad ni Stephen Curry, ako pa rin ang magiging best shooter dito sa liga kasi mga tira ko ipasok. Call me Stephen 4D. At ito na yung wakas
naging happy ending tong ginawa kong palabas dahil nasaksihan nyo kung paano paglaruan lang ni Joker tong si Batman na ungas at pahabol. Hindi sa pinapangunahan ko, pero sure win na to, panigurado. Kaya boss, i-reserve nyo yung slot dahil ready na ako sa stage 2. Time pack you. Yo, Tronosauro, make some noise, boy. Yo, Tronosauro, Battle of the Rookie Season 5. 4D versus Big Slow D. Tronosauro, make some noise, boy. Ang masunod sa second round, ang makontra ni Illumi. 5-0. Pero respeto, bay. 5-0 para kay 4D. Judgers. Looking up for you, boy. Yo, Papa Bear. Papa Bear. Lex, Il, round 1. Big Slow D, 2 and 3. Sino nga yun? Si 4D. Oh, si 4D, 2 and 3. Consistent yung style ni 4D. Tsaka sa round 1 sayang, round 20 sayang. Yes, FM pa rin. Barangay FM. That's it, boy. Ranger, akong giboto ay akong gipili si 4D. Wala na i-explain kani kog balo. Shoutout sa mga tawarag pantineras balingasag. Senti dope. Jero. Pinili ko si 4D. First round. First round ako, maikli yung round ni yung sa kabila. Wala kay Pamilo. Tapos na, second round. Maikli pa rin yung rounds niya. Kasi sa third round, nastamo silang dalawa pero mas mababa yung rounds niya. So yun. Jordan, nasulod sa Yeah. Supremo. Diddle Ill, tapos 4D ang ipili kay consistent. Although natagamay na sila for gamay mga ito. For consistent, ang ginaduol mo na ninyo like what's wrong? Consistent yeah. So murag mo to. Yo, Tutankhamen, drugs. Aring king. Ipoto kay katong sikit sa 4D. 4D kay apin sa mga 5D bay. Power kayo. Abangan. English conference, man. Yeah. last battle kasi, last battle.